Inaanyayahan ko po ang mga guro o individual na gustong tumulong sa development ng mga modules upang masugpo natin ang illiteracy sa ating bansa. Madali lang po yun. Just PM me. Gaya ni Ginang Chow ng Upper Cebu ng Olongapo City. Gayon, ganito ang kanyang kontribusyon. Magbigkas ng 2 o 3 pantig. 46. Pitaka. 47. Si Ginang Jonalyn Chow ay isang guro ng Upper Cebu ng Olongapo City. Congratulations! Dahil ang topic namin ay ang pagbabasa ng mga baguhang mga bata, siya ay nagpadala ng 1 o 2 pantig hanggang 3 upang mas masanay ang mga bata na basahin ang mga simpleng salita. Magandang araw mga bata! Ngayon, bilang pasasalamat sa inyong mga contributors, meron po tayong credit sa dulo ng bawat video. Gaya ni Jonalyn Chow, meron po tayong credit sa dulo ng ating video. Lahat po ng ating gagawing videos, it will be uploaded sa YouTube at para ma-download ng bawat interesadong This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Ito po ang credit na aking tinutukoy. Salamat po.